Okay. So, ulit, ano nga uli yung arithmetic sequence? Yes, Badel. Yung difference po, ma'am, ng consecutive terms po is constant. Okay, yung difference ng consecutive terms ay constant. Ibig sabihin, yung sagot kapag sinubtract mo yung terms ng second term tsaka first term ay constant, iisa. Ibig sabihin, fixed. Okay? Next, ano pa? Very good. Nanote ko yung Badel. Anyone? Ano pa ibig sabihin nun? Go ahead. Admit. Ano pang ibig sabihin ng arithmetic sequence? Yes, Andrea. Oh, naka-off mic ka. Ma'am, adding a fixed number po. Okay, so when we say arithmetic sequence, you are adding a fixed number called the common difference. Ano pa? Pagsama-samahin nyo nga yung pinagsasabi nila, yung sinabi nilang meaning ng arithmetic sequence. So ano ang arithmetic sequence? What do you mean by arithmetic sequence? Yes, Ibasco. Nabasa ko yung sagot ni Ebasco. Yes, anak. Pakibasa mo nga, anak, yung sagot mo. An arithmetic progression or arithmetic sequence is a sequence of numbers, difference between the consecutive terms. Okay, very good. Ano pa kaya? Kasi nung nag-lesson tayo last week, na-define nyo ang arithmetic sequence in your own words. O in your own words, kung paano mo naintindihan yung arithmetic sequence, ano ba yon? Tama lahat ng mga sinabi nila. Yes, Ricasa? Nag-raise ng hand si Ricasa. Hindi ko naririnig. May chat ba ako? Ma'am, may common difference po. Tama. Pag sinabi nating arithmetic sequence, ito ay may common difference. It is a sequence where each term increases by adding or subtracting some constant. Pwede rin. Okay, very good. At least naiintindihan nyo at naaalala nyo yung pinag-aralan natin na arithmetic sequence. Kasi kailangan natin yan ngayon dito sa lesson natin na to. Magkarugtong sila. So, again, when we say arithmetic sequence, this means na wala, nandoon yan sa lesson natin na nakalimutan na nila. Nakikita niyo ba yung sinishare kong screen? Yung screen natin last time? Aba, ma'am. Okay, so pag sinabi nating arithmetic sequence, ito ay pakibasa nga. Nakikita niyo ba yung sinishare kung ano, blue PowerPoint natin last time? Yes, Monteberhen. An arithmetic sequence is a sequence where each succeeding term is obtained by adding a fixed number. The fixed number is called the common difference, which is denoted as D.
To find the next term is an arithmetic sequence. We use the formula. Yung example. Okay, thank you. Yan yung ating arithmetic sequence. In other words, when we say arithmetic sequence, ito ay magkakasunod na term or number na nakukuha by adding a fixed number. By adding a fixed number, ibig sabihin magpa-plus daw tayo ng number. Constant siya lang, hindi nababago yung number natin. Kaya nga siya tinawag na fixed number. And that fixed number is known as the common difference or denoted by letter D. And it has a formula. O, tinuro ko na sa inyo kung paano babasahin yung formula. Can you read the formula for an arithmetic sequence? Anyone? Can you read the formula for an arithmetic sequence? Yes. Wayne Ibasco. Ma'am, Yes, pakibasa nga anak ng ating formula. A sub n equal A sub 1 plus open parenthesis n minus 1 close parenthesis D. Okay, another one. Sino pa kaya? Yes, Rabanes. A sub n equals A sub 1 plus the quantity of n minus 1 times D. Ayun, very good. So yung parenthesis ay binabasa natin as quantity. So it is read as A sub n is equal to A sub 1 plus the quantity of n minus 1 times D. So ibig sabihin, pag sinabing the quantity, ibig sabihin yun muna ang iyong isosolve. Okay? So in that way, alam mo na kung ano ang gagamiting formula. But before using the formula, ano ang dapat tandaan? Ano ang dapat tandaan bago gumamit ng formula? Bago mo gamitin yung formula na to, ano ang dapat tandaan? Ma'am, find the common difference. Okay, find the common difference. Hanapin mo muna kung sila ay may common difference. Pag walang common difference, gagamitin mo ba tong formula na to? Pag walang common difference, gagamitin mo ba ang formula na to? Buena? Naririnig niyo ba ako, anak? Pag walang common difference, gagamitin niyo ba itong formula na ito? Hindi na po, ma'am. Hindi na, very good. Kasi ibig sabihin, hindi siya arithmetic sequence. So dapat malaman mo kung may common difference ba siya o wala. Okay? So A sub n is the last term or the unknown term. A sub 1 is the first term. N is the number of terms or pang ilan yung term na yon sa sequence. And B is the common difference. So again, paano kinukuha ang common difference o yung letter D? Paano kinukuha yung D? Yes, Fernandez. Ma'am, rinig po. Yes, anak. Isusubtract po, ma'am, yung second term sa... Okay, isusubtract natin yung second term sa first term or yung third term sa second term or yung fourth term sa third term. Okay, so ganun ang pagkuha ng common difference. Okay, so nasagutan nyo ba yung ating activity last time, yung assignment nyo? Nasagutan nyo ba ito? Yung letter A, determine whether the sequence is arithmetic or not. Okay, let us answer. Type your answer in a chat box. Directly message sa akin, ha? Hindi sa everyone. Okay? Number 1. Sabay-sabay tayo. Number 1.
i-chat ang sagot sa chat box natin, direct message sa akin. Okay, number 1. 2, 5, 8, and 11. 5 counts. Sulat ang sagot. Chat ang sagot. 2, 5, 8, and 11. Alam kong pinapili ko lang kayo ng 3, pero sagutin natin ngayon yan lahat. 2, 5, 8, and 11. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so the answer is arithmetic or not? Open mic. Unmute. Arithmetic. The answer is Arithmetic. arithmetic. O bakit siya naging arithmetic, anak? Anyone? Meron pong common difference, ma'am. Sino yon? Ricasa ba yon? Okay. Yes po. Meron siyang common difference. Bakit? Ano ang common difference nito? 3 po, ma'am. 3 po. Sino yon? Sino yun? Si Kanyeba ba yun? Okay, the common difference is 3. 3, nakuha ang 3 sa 5 minus 2 equals 3. Then 8 minus 5 equals 3. Then 11 minus 8 equals 3. So, ibig sabihin, kapag nag-subtract ka, makukuha mo yung common difference nila. And that is 3. So, number 1 is arithmetic. Next, number 2. Type in your answer. 2, -4, 6, -8, 10. Arithmetic or not? Five, 4, 3, 2, 1. Okay. What is the answer? Not arithmetic. Not arithmetic. Okay, Jaime, not arithmetic. Bakit siya not arithmetic? Anyone from the class? Wala pong common difference. Okay, ano ba ang difference from the second term to the first term? -4. -4 minus 2. Positive Negative negative po, po ma'am. siya, ma'am. Ha? Positive -4. negative po siya. -4 minus 2. Anong difference? Ma'am, -2 po. 4 minus 2. Negative 6 po, ma'am. Ha? -4 minus 2. Hello. Negative 6 po. -6. Kasi Negative parehas silang negative. So magiging, diba, keep, change yun, KCC. So -6. -4 minus 2 is -6. Positive 6 minus 4. Minus -4, I'm sorry. Positive 2. Positive 6 minus -4. Positive 2, ma'am. No. Positive 10 po. 10, 10 po, ma'am. Okay, 10. positive 10. 10. Okay, next. Number, so ibig sabihin, yung una ay -6, tapos naging positive 10, mali na agad. So, not an arithmetic sequence. Okay, next. Akala ko magsusolve tayo eh. Nag-stop sharing ako. Okay, share ko ulit. Next, number 3 na tayo. Number 3, arithmetic or not? Type in your answer. Arithmetic po. Arithmetic, ma'am. Arithmetic po. Ilagay sa chat box. Kasi chine-check ko yan, anak, na sino nag. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, the answer is arithmetic. Bakit siya naging arithmetic? Ma'am, may common difference po. Okay, meron siyang common difference. Ano ang common difference nila? Ang posta. 4 po. Ang common difference nila ay
4. Tingnan nga natin. Negative 6, ay negative 10 minus negative 6. So, 4. Next. Negative 14 minus negative 10. Again, that is positive 4. Okay, so very good. O, letter B naman tayo. So, alam nyo na kung paano gagawin ang letter A. Okay, next, letter B. Ay, anong nangyari? Wait lang. Nawala ko yung cleanose ko. Ano ba yan? Wait lang anak, nawala. Okay. Next na tayo, number... Okay. Letter B naman tayo. Let us find the nth term. Ang hinahanap na term ay 15th term. O anyone who can share, pwede ipakita nyo nga yung inyong sagot. Ano ito anak? Pwedeng iharap nyo yung cam dyan sa inyong sagot. O kaya naman ay mag-screen share ka. Naka-multiple sharing tayo. Patingin, anyone? Hindi pala nakikita. Nasaan na yun? Saglit, hindi ko anak. Saglit na-delete ko. Na-X ko yata. Ayan. Okay, so letter B. Pa-share nga anak ng inyong sagot. Patingin nga ako ng sagot nyo. Ipakita sa cam yung sagot. Yes, Andrea. Patingin ako ng iyong sagot, anak. Ito po, ma'am. Wala naman po. Okay. Nakikita niyo ba yung sagot ni Andrea? Nakikita niyo ba yung sagot ni Andrea? Ala. Natakloban. Ma'am, malinaw po Okay. ba? So, ang sagot ni Andrea ay, ano yan anak? Ano yung 15th term natin anak? Ito pala, ma'am. 15th term. Number 1. 15th term. 30 po. Po, ma'am. Okay, ang 15th term ay 30. So, sino sa inyo nakakuha ng 30? Check natin yung sagot. Kung tama. So, ang ating given ay, tingnan nga natin kung tama. Paki-raise nga ng hand kung ang sagot ninyo ay 30. Patingin nga. Oh, meron ng 14. 16 na 30 ang sagot. May isang pumalakpak. Pinalakpakan ang sarili. Very good. Okay, sagutan natin ang number 1. Tingnan natin kung tama na 30 nga ang sagot. Let us share my screen. Okay. Nakikita niyo uli yung screen ko, nak? Yes po. Okay. Gawin natin. So, we have, sorry, wait lang. Okay. So, we have 2. Okay. 2, 4. Bakit ay 4? Ulitin ko.
2, 4, 6, and then we're going to find the 15th term. So we have yung sumulat. Ayun. Bagong order ko to sa Lazada. Tingnan natin kung susulat siya. Okay, so we have 2, 4, 6. Tama ba given ko? 2, 4, 6. Opo, ma'am. Yung window. Tama po. Tan 6 lang ba yon? Opo. Okay, so Opo. hanapin daw natin ang 15th term. Okay, so ang nawawala anak ay 15th term. If that's the case, ano ang gagawin muna natin? Ano muna ang gagawin natin? Bago natin hanapin yung 15th term. Ma'am, find the common difference. Okay, find the difference. common difference. Very good. Kasi sa common difference ay malalaman natin na siya ay arithmetic or not. At saka sinabi na doon sa ating instruction na siya ay common difference. So, let us find the common difference. Ano ang gagawin natin para makuha ang common difference? We are Ma'am, going add to po. add. Add. Mag-a-add ba Plus tayo? Subtract. Magsasubtract, di ba? Common difference nga siya eh. Magsasubtract, yes, magma-minus. So, we have 4 minus 2 is equal to 2. Ganon din yung 6 minus 4. Ay, ano ba yan? Paano pa ako? Diretso. Okay, 4 minus 2 is equal to 2. 6 minus 4 is equal to 2. So, ibig sabihin, meron siyang common difference na 2. So, dahil may common difference na tayo, pwede na nating hanapin yung 15th term. Gamit na ang formula. Ano nga uli yung formula natin, Monique? A sub n. A sub A n sub equals n is equal to A sub 1 A sub 1 plus the quantity the quantity of n minus 1 times n minus d po. 1 times d. Okay. D. So, A sub n natin yung hinahanap, and that is A sub 15. Is equal to, our A sub 1 is 2 plus our n is, 15. ilan yung n natin? 15. Kasi yun ang hinahanap. Minus 1 times the d is 2. Two. Nakuha natin. 2. So, our A sub n is equal to 2 plus 15 minus 1 is 14 times 2 equals 2 plus 28. plus 28 equals 30. 30. Very good. 30 nga ang sagot. Okay. So, ilan kaya ang nakakuha ng 30 ang sagot? Patingin nga ako. Nadagdagan ba yung 16 natin kanina? 13, 16, 17, 18, 19, 55 ang participants, 20. Ay, ano kaya ang nangyari dun sa iba? Uy, dumadami. Okay? Okay? Naku, wala pa sa kalahati ang nakakuha ng tamang sagot. 24, 22. O, gawin nga natin, anak, yung next number. Next number. Di ba, anak, ang phone nyo ba ay may notepad? Ay, tingnan nyo, anak, dyan sa Zoom. Tapos, pag clinic nyo, anak, yung Zoom, pwede kayo dyan mag-share ng whiteboard. Nakita nyo, anak? Para dyan tayo magre-recitation. O yan o, may guhit ng guhit, may sulat ng sulat. Nakita nyo, nak? Mamalim po. Nakita po, ma'am. Sino yung sulat ng sulat?
Sino kaya yan? Naka-multiple sharing kasi ako, anak. Pwede kayong mag-share ng inyong screen, ng inyong sagot. Si Ivardone ba yan? Nakikita niyo sa screen may nagsusulat? Opo. Oh. Pwede kayo anak mag-share ng screen para dyan tayo nagre-recitation. So next time, i-explore nyo yan ha, para yung mga susunod, sabay-sabay tayong nagsasagot. Oy, ang very good naman ito. Very good, Labalan. Okay. Nasulat na niya ang number 2. Very good. Okay, so naintindihan nyo ba ang ating arithmetic sequence? Yes, ma'am. Okay, very good. Now, let's move on to our topic for this time ay dito na tayo sa geometric sequence. Okay? So, our lesson for today is all about geometric sequence. So, when you say ay yung isang activity natin anak, yung hahanapin yung gitna, naintindihan nyo ba yon? Or mag-example tayo ng isa? O okay na? Okay na ba? Paki-chat na lang kung hindi mo. Okay na ba yun, anak? Yung letter C, naintindihan niyo yung letter C? Okay na po. Sige. Dito na tayo, geometric sequence. So, our week 3 is all about geometric sequence. So, yung week 2 natin ay arithmetic. At this time, in a geometric sequence, ito ang dapat niyong matutunan. I-check niyo mabuti. Dapat alam niyo to bago tayo matapos ng klase. Number 1, you need to illustrate geometric sequence or dapat alam mo na kung paano sinusulat yung geometric sequence. Number 2, you need to differentiate geometric sequence from arithmetic sequence. So, alam mo na kung ano yung arithmetic sequence. Ngayon, i-differentiate mo na lang siya sa geometric sequence. And number 3, you need to find out or you need to determine the geometric means and the nth term of a geometric sequence. Parang katulad lang din ng arithmetic means, yung letter C natin kanina. Okay, now, let us have this one. Bakit nalipat? Okay, so when we say geometric sequence, it is a sequence also known as geometric progression. It is a set of terms in which each term after the first is obtained by multiplying the preceding term by the fixed number called common ratio. And common ratio is represented or denoted by R. Okay, ulitin natin. Sabi daw, pag geometric sequence, ito daw ay nakukuha by multiplying. So yung arithmetic natin kanina by adding. O ito naman, by multiplying the preceding term by the fixed number. O meron din siyang fixed number. Pero this time, ang tawag sa kanya ay common ratio. Ano ba yung ratio? Anyone? Ano ba yung ratio? Ano ba ibig sabihin ng ratio? Santiano. Ano ibig sabihin ng common ratio? Yes. Sino to? Montebergen. Ma'am, di ko lang po na-lower yung hand. Ano anak? Kalimutan ko lang po i-lower yung hand. I-lower ang... Sino yung nagsasalita?
Ano ang ibig sabihin ng ratio? Pag sinabing ratio, ano ba yun? Yes, Terazola. Angela. Ano ang ibig sabihin ng ratio sa palagay ninyo? Ano ba yung ratio? Ang ratio po is nag-show po siya ng relationship or difference between two or more numbers. Okay, it shows a relationship between two or more numbers. Pwede. Ano pa? Saan nyo ba naririnig yung ratio? Bukod sa talagang sa math siya pinag-aaralan. Ano pa? Yes, Wayne. Yes, ma'am. Bakit anak? Ano yung ratio, anak? The quantitative relation between two amounts showing the number of times one value contains or is contained within the other. Oh, anak, very good. Tama yan. Kasi ayoko na makipag-argue dyan sa internet or sa Webster, kung saan nyo man yan nakuha. Yes, Russell. Paghahati po, ma'am. Okay, paghahati. Ang ratio, kalimitan ay sa paghahati. Okay, kaya nga 'di ba pag tayo ay nagluluto, may ratio. Okay, hinahati gaano karami ang sibuyas, gaano karami ang bawang, ganon yun ang ratio. Yes, Ortiz. Nalimutan lang po mag-lower hand. Mag-lower mark. Hand po. Ay, mag-lower ng hand. Sorry. Okay. So, pag sinabi nating ratio, kalimitan ito ay nakikita, yes, it is a relationship of one value or one number from the other. And most of the time, ginagamit natin ito sa anong operation? Addition ba? Subtraction ba? Multiplication ba? Or division? Yes, Louise. Division. Okay, ginagamit natin ito sa division. So pag sinabi nating ratio, tatandaan nyo, yun ay division. Sa arithmetic, difference, yun ay subtraction para makuha ang common difference. Ibig sabihin ngayon sa geometric sequence, hahanapin mo ang ratio in a form of division. I-divide mo daw ang terms. Ang second term sa first term para makuha mo yung common ratio. Naintindihan po? So yung magiging sagot daw natin pag dinivide, ang magiging sagot natin doon, yun ang tinatawag nating common ratio. Naintindihan ako? Yes po. Okay, so gawin natin ito, anak. Gawin natin itong example. Share ulit ako ng screen. Sino kaya yung sulat ng sulat kanina? Wait lang. Okay, so dito naman tayo. Stop na ba ako? Stop sharing. Okay, try natin yung ating example. Okay, kunin daw natin ang common ratio. Mga anak, pag mag-share kayo ng whiteboard nyo galing sa inyong Zoom, punta kayo doon sa share. Tapos, hanapin nyo, pwede kayong mag-share ng photo, ng document, bookmark, screen, or sa babang-baba, share whiteboard. Tapos, yan na yung lalabas. Kaya pwede nyo anak i-share kung ano man yung computation nyo. Nakita nyo? Okay, so i-explore nyo anak yan ha para pag tayo nag-recitation, pwede kang mag-share ng iyong sagot. Okay? Next, let's try this one. Sagutan natin, hanapin natin ang common ratio ng 1, now example number 1, 1, 2, 4, and 8. Okay. So sabi dyan, i-divide mo daw ang second term sa first term. Mali. Wait lang, nililipad ang aking gamit.
Okay, so we have okay, so we have 1, 2, 4, 8, and 16. Okay? Sabi dyan, 1, 2, 4, 8, and 16. Pag kumuha daw tayo ng common ratio, i-divide ang second term sa first term. So that is 2 divided by 1 is equal to 2 divided by 1 equals, pwede tayo anak mag-mute and unmute. You can dictate your answer. Okay, so 2. Okay, so ibig sabihin, ang common ratio natin dito ay 2. Okay, next. 4 divided by 2 is equal to 2 po. uli. So 4 divided by 2, ang common ratio natin ay 2 uli. Okay? Then 8 divided by 4 naman equals 2. 8 divided by 4, the common ratio is 2. Then 16 divided by 8, the answer is 2. So 16 divided by 8, the answer is 2. Lahat ng ito, ang tawag natin dito ay common ratio. Okay, so pag sinabing ratio, tatandaan ninyo that you are going to divide the second term to the first term, or yung term na yun or yung third term sa second term. Pabalik na. Okay? So para makuha mo ang common ratio. Ngayon, pag ikaw ay pag hindi division ang ginamit mo, ibig sabihin hindi yun geometric. So sa geometric, gagamit ka lang ng division. Samantalang sa arithmetic, gagamit ka ng subtraction para makuha mo yung yung nasa gitna nila, kung anong nangyari, kung anong klaseng pattern ang naandoon. Naintindihan po? Opo. Okay, ngayon, can you identify or can you define or can you differentiate an arithmetic to geometric sequence? Anyone? Plus 10. Yes, Angela Terrazola. Ang arithmetic and geometric sequence. Palakas-lakas anak ng konti. Ay, sorry po. Okay. Ang geometric and arithmetic sequence po ay both sequence ng mga number. Ang pinagkaiba lang po nila is, ang geometric sequence, meron po siyang common ratio which is now obtained kapag dinivide yung second number sa first number. Samantalang yun sa arithmetic naman po, meron po siyang difference which is nakukuha kapag sinubtract yung second number sa first number po. Okay, very good. Very good, Angela. Anyone? Uli, yes. Angeles. Paano mo na i-differentiate yun, anak? Wala ma'am, nasabi na. Hindi, okay lang, anak. Iba pag ikaw ang nagsabi. Iba din pag si Angela. Paano mo siya naintindihan? Go. Angeles. Sabihin ko sana ma'am, kaso mas marami sa kanya. Oo, anak, sabihin mo kung anong gusto mong sabihin tungkol dun sa dalawang geometric, ay sa dalawang sequence. Go. Okay lang yan, anak. Talagang gusto kong paulit-ulit niyong sasabihin. Yes, Angeles, go. Yun ma'am, dito ma'am minumultiply yung sa ano ma'am. Dito sa bagong lesson. Tapos po dun sa last na lesson po ma'am, subtract. Ang alin anak ang sinusubtract at saka minumultiply? Ulitin mo anak, sa geometric sequence. Sa geometric sequence po ma'am, minumultiply. Tapos sa arithmetic po, sinusubtract. Para po makuha. Minumultiply ba natin dito? Opo. Siguro anak, naiintindihan mo pero nagkamali ka sa formulation ng sentence. Pero feeling ko naiintindihan mo. Pwede pa, isa pa. Balikan kita, Angeles, ha?
Yes, Ortiz. Lian Ortiz. Ma'am, ang pinagkaibahan po is yung arithmetic sequence po is ano po, common difference po siya and Pakilakas-lakas nakuha mo po. nga, anak. Ang pinagkaibahan po, yung arithmetic sequence po, common difference po yung unang hinahanap. Tapos, nakukuha po siya pag mina-minus yung second term sa first term. Pag sa geometric sequence naman po, ang hinahanap naman po is common ratio na pagkukuhanin, ang gagawin po is i-divide po yung second term sa first term. Okay, very good. Ortiz. Yes. Porqueza. Magkaiba po sila ma'am ng formula, ma'am. Okay. May present na ba akong formula, anak? Kaya akong na-present ng formula ng geometric. Ano pa, anak? Paano ma'am? Paano mag-iiba ma'am eh? Ha? Saan siya mag-iiba, anak? Kasi ma'am sa geometric ma'am, di ba ma'am divide? Okay. Ayun ang formula na ginagamit. Formula ng para makuha yung gitna. Yung pattern nila. Apo ma'am. Okay. Next. Sige pa. Sino pa? Nasulat ko na ba? Nasulat ko na si Angeles, Ortiz, and Porqueza. Yes. Russell Bautista. Magkaiba po sila ng operation. Subtraction po, arithmetic, tapos sa geometric po, division. Okay, very good. Yes. Wayne, Evasco. Saan kaya yung iba kong estudyante? Ma'am? Yes, Wayne. Ma'am, yung arithmetic po, a constant difference between each consecutive pair of terms. Yung geometric, ma'am, constant ratio between each pair of consecutive terms. Okay, yes, Evasco. Any other hands? Balikan ko na si Angeles. Si Tyron ba yun? Alforte. Andrea. Ma'am, Yes, sa Andrea. sequence po nagsasubtract tayo. Tapos sa geometric sequence naman po nagdi-divide. Okay, yes, very good. Next, sino pa? Daguplo. Daguplo. Yes, Badel. Sa arithmetic po, ma'am, nag-a-add ka ng fixed number. Sa geometric naman po, ma'am, nagmo-multiply ka ng fixed number. Okay, very good. Yes, next. Sino pa kaya? Certeza. Certeza. Hello, hindi ako narinig. Yes, Di Mayuga. Ma'am, I found a difference between the two po. Okay, Like- ano yun, anak? A sequence can be arithmetic when there is a common difference between successive terms indicated as D. On the contrary, when there is a common ratio between successive terms represented by R, and the sequence is said to be geometric po. Okay, very good. Next, sino pa kaya? Isa yan sa mga objectives natin, kaya dapat nag-define mo yan. Anyone? Ma'am, Yes, Ordanza. Sino ba yun? Ako, ma'am, Ordanza. Okay, go. An arithmetic sequence has a constant difference between each consecutive pair of terms. And the geometric sequence has a constant ratio between each term po, each pair of consecutive terms po. Okay, very good. Yes. Ano ba yun? Apelido nun. Sino nga uli yun?
Sino nga ulit? Ordanza. Okay, meron pa? Yes, Rabanes. Ma'am, pareho po sila na bago po gamitin yung formula, hinahanap po muna yung common difference tsaka yung common ratio. Very good. Yes. Okay, yes, balingkongan, Nicole ba to? Ma'am, Yes. sa arithmetic sequence po, ginagamitan po siya ng addition tsaka multiplication para mahanap po yung common difference. Tapos doon naman po sa geometric Ang sequence. multiplication, anak. Ulitin mo, anak. Ano po pala, ma'am? Addition po pala, ma'am, at saka subtraction. Okay. Tapos doon po sa geometric sequence, ginagamitan po siya ng multiplication tsaka division po para mahanap po yung common ratio. Okay, very good. Next. Meron pa? May gusto pang magsagot? Let me hear from Alforte. Ma'am, yung Yes. infinite arithmetic sequences po diverge while the infinite geometric sequences converge or diverge as the case may be po. And then, parang hindi ko ginamit yung words na yun. Very good na. Tingnan ko. Ulitin mo nga, anak. Nagsusulat ako. Ulitin mo nga, anak. Alforte. Ma'am, yung infinite, the infinite arithmetic sequences diverge while the infinite geometric sequences converge or diverge as the case may be. Ano yung converge and diverge, anak? Naintindihan mo ba, anak, yung binasa mo na? Alforte. Kayo mo yan, anak. Gusto ko kung paano nyo siya naintindihan. Kasi ang purpose nito, anak, para dun sa mga hindi nyo mga kaklase nyo hindi naka-attend, kaya nyo siyang i-explain sa kanila. In that way, katulong ko kayo sa pag-i-explain sa mga kaklase nyo. Pero pwede rin naman ako mag-explain. Yes, Labalan. Thank you. Thank you, Alforte. Alam kong naiintindihan mo, anak. Yes, Labalan. Inig po, ma'am. Yes, Inig anak. po. Opo. Ma'am, an arithmetic sequence has a constant difference between each consecutive pair of terms po. There's in two succeeding terms, Chair, meron pong fixed na common difference, while the geometric sequence has a constant ratio between each pair of consecutive terms. Okay, very good. Naintindihan niyo na, anak? Next, si Wayne. Si Sebastian. Yes, Sebastian. Ma'am, sa ilan din po sa iba, sa arithmetic po, makukuha niyo po yung sagot in using subtraction po. Tapos sa geometric naman po is division. Ganun po. Sa geometric ay, nag-choppy, anak? Division po. Division. Okay, very good. Meron pa akong hindi natawag na gustong sumagot. Yes, Dayan. Lelis. Ma'am, yung arithmetic sequence po, follow terms by adding. Tapos po yung geometric sequence po, follow terms by dividing po. By dividing ba, anak? By? Multiplying po. Ayun, multiplying. Very good. Yung ibang nahihiyang sumagot, pwede nyong i-chat ang inyong sagot direct sa akin. Direct message sa akin. Para meron din kayong points, anak. Ha? Okay. Meron pang gustong sumagot? Okay, in that way, anak, pakipaliwanag nyo yan sa inyong mga kaklase na hindi naka-attend, ha? So, ano ang difference between arithmetic sequence and geometric? So, again, when we say arithmetic sequence, okay, so when we say arithmetic sequence, it is, you can get the sequence by adding the common difference. Sa geometric naman, by multiplying the common ratio. So, kapag arithmetic, mag-a-add ka ng common difference. Katulad nitong,
na common difference, and then sa geometric naman, magmumultiply ka ng common difference. Paano yung magmumultiply ng common difference? So, tingnan natin yung screen. Magmumultiply ka kasi nag-divide tayo ng common ratio para makuha yung common ratio. So, magmumultiply ka para makuha mo yung next. So, 1 times 2, ay bakit ko na-erase? Okay, 1 times 2, which is your common difference, equals 2. Then 2 times, common ratio, 2 times 2 equals 4. Then 4 times 2 equals 8. 8 times 2 equals 16. So what will be the next term? What is Ma'am, the next 18 term? po. 18 ba? 32 po, 32. 32 ang next term natin kasi 16 times 2 is equal to 32. Doon ginamit ang multiplication. Okay, nakuha po? So sa arithmetic sequence, you add the common difference. Sa geometric naman, you multiply the common ratio just to get the next term. Okay po. Next, let us try this one. Ay, share uli ako ng screen. Teka, mag-stop na ako ng share. Okay. Next. Saan? How about number 2? 3, 8, 13, 18, and 23. 3, 8, 13, and 23. Tingnan nga natin, anak. So, sabi dito, you are going to divide the first term, the second term to the first term, or the third term to the second term. Kapag pare-parehas, common eh. Kapag pare-parehas, ibig sabihin, that is a geometric sequence. Okay, let's check. Stop share uli ako. 3, 8, 13. Okay. Share ako dito sa kabila. Okay. So that is, ito ang given. 3. Ayan. Okay. 3. Ano ba yun? 3, 8, 13, 3, 8, 13, 18, and 23. Okay, so we are going to find out if it is a geometric sequence or not. So we are going to divide 8 divided by 3 is equal to, meron pa ba itong lowest term mga anak? May lowest term pa ba ito? Ma'am, 5 Leave po. it as fraction. May lowest term pa ba itong 8 over 3? Wala na po, ma'am. Wala na. So ito na. Ibig sabihin, ang kanyang common ratio ay 8 over 3. Check naman natin yung isa. 13 divided by 8. So ito ay 8 over 3 na talaga. Ang 13 over 8, anak, meron pa kaya itong? Wala na rin. So 13 over 8 na rin siya. Ibig sabihin, ito ang kanyang common ratio. Ang kanyang ratio ay 13 over 8. O dyan pa lang anak, nakita nyo na kung ano ang kanyang ratio. Sa palagay nyo ba yan ay geometric or not geometric? Hindi. Not geometric. Tingnan naman natin anak kung yan ay arithmetic. Check naman natin kung yan ay arithmetic. Para malaman kung yan ay arithmetic, we need to find the common difference. So magma-minus tayo. So 8 minus 3 equals 5. So ito ay 5. Then 13 minus 8 equals 5 uli. 5 uli. Then 18 minus 13, answer is 5 po. 5 uli. So sa palagay nyo anak, anong klaseng sequence yan?
Arithmetic po. Arithmetic sequence, ma'am. Arithmetic sequence. So, ginagamit ang ang arithmetic sequence, it is obtained by adding. I-add natin. So, 3 plus 5 equals 8. 8 plus 5 equals 13. 13 plus 5 equals 18. And then 18 plus 5 is equal to 23. So that is an example of arithmetic sequence. Stop share. Naman ako sa kabila mag-share. Okay, naintindihan nyo anak? Naintindihan? Okay, try natin itong lesson na to. Okay, identify whether it is an arithmetic sequence or not. Direct message lang sa akin, anak, ha? Okay, number 1. Direct message sa akin, 10 counts. Number 1. 5, 10, 20, 40, 80. Nine, 8, 7, 6. Sasabihin nyo lang anak kung arithmetic or geometric. Doon ka lang pipili. Geometric, ma'am. Sulat ang sagot sa chat. 6. Ay, check to, ma'am. 5. Opo. Kasi diyan ko check anak. 4. 3. Direct message anak ha. 2. 1. Okay, let us answer. Anyone? Let me hear from Opiar. Opiar, what is your answer? Geometric, ma'am. Geometric. Oh, ipaliwanag mo bakit geometric, Tejado. Tejado. Hindi ako narinig. O, Reyes na lang. Reyes, Zach. Hindi rin ako narinig ni Reyes. Let me hear from Veronica Francisco. Ma'am, geometric po. O, bakit siya geometric, anak? Kasi ma'am, dinivide po yung second number sa first number po. So, 2 yung, ano ma'am, yung equal ba ma'am? Yung sagot po 2. At lahat po 2. Kaya geometric. So, that is geometric. 10 divided by 5 is 2. 20 divided by 10 is 2. 40 divided by 20 is 2. So, common ratio ang nakuha ninyo. In that case, that is a geometric. Okay, next, number 2. Lagyan nyo agad anak ng number. Number 2. Go. Pakisulat ng sagot. Number 2 na tayo. Lagyan nyo ng number 2 na ha. Then, i-chat ang sagot. 10, 9, 8, 7, 6, lahat, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, let me hear from Angeles. Anong sagot mo, anak? Arithmetic po, ma'am. Arithmetic. Let me hear from Gigante Eliza. Bakit arithmetic daw ang sagot? Eliza? Bakit arithmetic anak ang sagot? Tama ikaw. Ito ko narinig. Ronel. Ronel Ombaw. O, bakit anak arithmetic? Uy, nakakatuwa naman. Marami nang naka-raise ng hand. Bakit arithmetic, Ronel?
Hello, hindi rin ako naririnig ni Ronel. Daya pala pag ganito, no? Next, Balga. Bakit arithmetic, Balga? Ma'am, isusubtract po. Isusubtract. Anong ginawa mo, anak? Bakit naging arithmetic ba ang sagot mo, nak? Opo. Bakit mo nakuhang arithmetic, na? Kasi meron silang tama yung sagot mo, nak. Common difference po. Okay, kasi meron silang common difference. Okay, number 3. Ready? Number 3. 10 counts ulit tayo. Number 3, pakilagyan ng number 3 ha. Tapos, type in your answer in the chat box. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parang bumagal tayo ng konti pag fraction na mga anak ha. Okay, stop share ako dyan. Dito ako sa kabila. Okay. Ay, bakit camera yun? Mali. Ay, hindi. Cancel. Share whiteboard. Okay, check natin anak. Anong nandoon? Nahirapan ba kayo pag fraction? Sagot. O okay lang? Medyo ma'am. Medyo lang ma'am, medyo po. 1/8, 1/4, 1/2, 1, then 2. Okay. So, tingnan muna natin kung siya ay arithmetic or geometric. Arithmetic muna tayo. So, pag arithmetic ang gusto mong i-check, you need to subtract. Common difference tayo. So, 1/4 minus 1/8. Okay? So, ano ang kanilang magiging denominator? Denominator nila ay 8. 8, makinig, lalo na kung nahirapan ka anak. Review lang to. 8 divided by 4. So, magdi-divide tayo sa baba. And then, magmumultiply tayo sa taas. 8 divided by 4 is 2 times 1 equals 2. Then, 8 divided by 8 is 1 times 1 equals 1. Then, copy the operation. 2 minus 1 is 1/8. So, ang nakuha natin dito sa gitna nila ay 1/8. Next, 1/2 minus 1/4. O, ganun uli. Ang kanilang denominator ay 4. 4 divided by 2 is 2 times 1 is 2. Ay, 1/4 ba yun? Ay, 1/2 ba yun? 1/2 divided by 4 divided by 2 is 2 times 1 is 2. Then 4 divided by 4 is 1. Tama ba ako, anak, ng given? Tama ba ang given natin, anak? Yes, ma'am. Saglit na. Nasa kabilang screen kasi yun eh. 1/8, 1/4, 1/2, 1, and 2. Okay. Okay, then 4 divided by 4 is 1 times 1 is 1. Then subtract 2 minus 1 is 1/4. Tama? Dito ay, ang nakuha Yes, natin ma'am. dito ay 1/4. Oh,
Sa palagay nyo, arithmetic ba siya or geometric? Arithmetic po. Geometric po. Geometric po, ma'am. Geometric po. Arithmetic ba ito, anak? Itong number 1? Ay, number 2? Hindi po, ma'am. Hindi. Kasi magkaiba sila ng common, magkaiba sila ng difference. Hindi common ang difference nila. Different ang difference nila. So, ibig sabihin, mali. Hindi siya arithmetic sequence. So, baka siya ay geometric. So, sa geometric, we are going to divide the second term to the first term. And that is, wala naman tayo, divide tayo. 1, ayaw. 1, ay ano ba yun? 1/4 divided by 1/8. Okay? 1/4 divided by 1/8 is equal to, hindi nakikita. O paano nga mag-divide? Magiging 1/4 copy, para siyang KCC. Copy, yung divide magiging times, tapos get the reciprocal of the divisor. Magiging 8/1 equals numerator sa numerator, denominator sa denominator, or simply use cancellation method. Okay, so 8 and 4 are divisible by 4. This becomes 2, this becomes 1. So magiging sagot ay 2/1 or 2. So meron tayo ditong 2. Okay, next. Ano nangyari? Meron ditong 2. Next, doon naman tayo sa 1/2 divided by 1/4. So, keep, kopya ang dividend. Yung divide magiging times. Then, get the reciprocal 4/1. Then, pwedeng use cancellation. They are divisible by 2. So, this becomes 1. This becomes 2. Then, numerator sa numerator, denominator sa denominator. The answer is 2/1 or 2. So, meron ka uling nakuhang 2. Okay. Next is 1 divided by 2. Ay, 1 divided by 1/2 pala. Sorry. Is equal to 1 copy times yung divide. Itong divide magiging times 1/2. Balik ta rin. Get the reciprocal to 1. Kapag whole number, understood na yan ay may over 1. So 1 times 2 is equal to 2. 1 times 1 is equal to 1. 2/1 is equal to 2. So meron ulit tayong nakuhang 2. Nakakasunod? Then 2 divided by 1. O 2 divided by 1, edi 2. So meron ulit tayong nakuhang 2. So meron tayong nakuhang common ratio. And that's why number ano yan? Number 3 is a geometric sequence. Nakuha? O, ano naman yung number 4 naman? Stop share ako. Number 4. Number 4. Okay, para hindi nyo nasasagutan. Number 4, ano yan? Arithmetic or geometry? Ma'am, geometric po. Isulat nyo anak, chat. Sa chat. Sulat nyo na 4 and 5. 4 and 5, sagutan nyo na. 4 and 5. Then, paki-chat ng sagot. Yan, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Number 4. Who will answer number 4 and at the same time explain? Number 4. Yes, Ortiz. Ma'am, ano po, tawag doon, geometric po. Kasi O, po, bakit pag dinivide mo po yung 3 sa 1, 3 po. Tapos pag dinivide mo po yung 9 sa 3, 3 din po. Okay, and so on. Very good. So number 4 is geometric. Number 5. Number 5. Yes. Pwede kong tawagin dito. Ay, nakakatuwa. Medina. Number 5. Medina, what is your answer? Number 5. Arithmetic po. Arithmetic. Bakit siya arithmetic, anak? Po meron po silang common difference. Okay, meron silang common difference. Okay, very good. Okay, now, hindi dyan anak nakasulat. Naintindihan nyo na kung ano ang kaibahan ng ng geometric at arithmetic. So, hindi ko pala anak pinasulat ang formula ng geometric. So, kapag alam niyo na anak kung siya ay kung anong klaseng sequence siya, pwede nyo nang gamitin ang formula. For arithmetic, meron na tayo. For geometric, ito ang formula. Sulat ko sa whiteboard. Pakikopya anak. For geometric, we have, okay. A sub n is equal to A sub 1 times R raised to n, raised to n minus 1. So, yan ang formula ng ating geometric sequence. So, pag alam nyo na siya ang geometric, saka nyo lang gagamitin ang formula na yan. A sub n is equal to A times, pag walang operation in between, automatic yun ay times, R means common ratio. Raised to, naka-exponent yan na naka-raised to n minus 1. Nakuha po? Pakikopya, wala yan dun sa lalagay ko pa lang. Wala yan sa weekly home learning plan natin na. Okay, so kung gagamitin natin anak yung 1, nung example kanina, 1, 2, 4, which is geometric, 1, 2, 4, 8. Yung kaninang example natin, di ba ang kasunod nito ay 32? Di ba sa example natin? O, gamitin natin yung formula. Hanapin natin ang A sub, ay, ba yun? Ba't di ko ma-erase? Ba't di ma-erase? Ano ba yung sinishare kong screen? Ay, yun pala. Okay, hanapin natin ang A sub 5. Kung ma-erase na. Okay, so gamit ang formula, we have A, hanapin natin ang A sub 5. So A sub 5 is equal to A sub 1, which is 1, times R. Anong R natin kanina? 2 divided by 1 is 2. 4 divided by 2 is 2. 8 divided by 4 is 2. So our R is 2. Raised to n. Pang ilan yun? 5. Pang 5. 5th. So minus 1. A sub 5 is equal to 1 times 2 raised to 4 minus 5 minus 1 is 4. So ibig sabihin, 4 na 2 is equal to 1 times 4 na 2. 2 times 2, dito sa taas ba ilagay yan? Hindi kasya sa baba. 4 na 2. 2 times 2 times 2 times 2. Ano ba yan? Okay. So 2 times 2 is 4. Times 2 is 8. Times 2 is 16. Bakit yan? Oh, tama. 16.
16 times 1 is equal to 16. So, tama, di ba? 16 ang nandito kanina. Kasunod pa yung 32. Yung a sub 6 ay 32. Nakita nyo, nak? Naintindihan nyo po? Nak? Okay. So, paki-check ng formula. Paki-kopya. I-edit ko na lang mamaya, anak. Lalagay ko doon ang formula. Okay? Stop share na ako. Okay. Next, so we're done with learning task 1. Ibig sabihin, hindi na gagawin ang learning task 1. Learning task 2, gagawin nyo ito. Okay? Learning task 3, gawin nyo din ito. Ayan ang given. Nasa JE, EA, yan yung mga given. Okay? Then, gagawin nyo lahat ng learning task 2 na A at saka B. And then, learning task 3, gagawin nyo rin po ito. Okay? 1 to 3 lang naman yan. Ito lang ang medyo mahaba-haba. Ito, 1, 2, 3, 4. Ganito na lang. Yung Emilio Aguinaldo, ay Antonio Luna, at saka, ano ito yun? Antonio Luna at saka Apolinario Mabini, gawin nyo ang number, ito. Leader ha, pakisabi. Kaya pumili na lang kayo ng isa dyan. Okay, isa lang ang sasagutan sa learning task 2. Pumili lang kayo ng isa. Pakisabi ha, mga leader. Sa learning task 2A, pumili lang kayo ng isa. Sa learning task 2B, sagutan nyo lahat. Sa learning task 3, sagutan nyo lahat. Sa reflection, sagutin nyo din po lahat. Okay? Kapag meron kayong mga solution, isulat sa likod kasi mahalaga yun sa akin. Ipasa nyo yun sa akin. May tanong pa? Wala na po, ma'am. Thank you po. Naintindihan nyo, Wala na anak? po. Okay. Opo, So, ma'am. naintindihan? Okay. Yes, ma'am. For Yes, that, ma'am. any question, i-PM Sige po. nyo na lang ako. Okay. Sige Thank po. you, na. Goodbye. Thank you po, ma'am. Thank you po. Bye-bye po. Sana naintindihan nyo. Bye, ma'am. Bye. Explore nyo anak yung sharing ng whiteboard next time, ha. Leader, pakisabi. Sumali kayo sa Google Classroom. Bye. Bye po. Bye. Bye.